Ina at 3 anak patay matapos matrap sa nasusunog nilang bahay sa Dumangas, Iloilo. Si Jan Sala ng GMA Regional TV 1 o Western Visayas nakatutok. Mabilis na lumaki ang apoy sa bahay na ito sa barangay Pagduge sa bayan ng Dumangas sa probinsya ng Iloilo alas 4 ng madaling araw kahapon. Matapos lang ang ilang minuto, naabo ang bahay ng pamilya Padillos at sa kasamaang palad. Nasawi ang 4 na miyembro ng pamilya. Hindi na nakalabas pa ng bahay ang inang si Rhea Padillos, 38 anyos na isang guro at ang 3 minor de edad na anak nito na edad 7, 6 at 3 taong gulang. Ayon sa barangay Tanod at isa sa mga unang nakakita sa sunog, tumulong pa ito sa pag-apula ng apoy pero halos natupok na ang bahay nang dumating ito. Dasig lang mga 10 minutes. 10 minutes tupok tayo. Oo, mga 10 minutes. Pero antes ko nagresponde, mga 80% na ang kalayo. Hindi naman makapaniwala ang pamilya sa mapait na sinapit ng mag-ina. Ayon sa ama ni Rhea, posible umanong nahirapan ng makalabas ang mga biktima dahil maraming lock ang bahay dahil na rin umano sa mga nangyayaring nakawan sa kanilang lugar. Pangamuyuan lang siyang eksakto. Hindi na yung disgrasya mo, trahedya lang nga na nagagi. Sa dason ang diri sa may kusina nila, may pertaman, may lakman. Dason diri sa may balkon nila, may lakman. Hindi mo masyasi. Nasa Maynila ang padre de pamilya ng mag-iina para magproseso ng kanyang mga dokumento upang makabalik sa trabaho bilang seaman. Sa inisyal na investigasyon ng Dumangas Fire Station, tinitingnan na problema sa linya ng kuryente ang naging sanhi ng sunog. Mga debris sa sa kuryente. Yung mga namon nakuha. Bali pagdating sa responding team, ang diri sa may bedroom is collapsed na. At tuloy ang investigasyon ng Bureau of Fire Protection sa insidente. Ako si John Sala para sa GMA Regional TV.